Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Napakalungkot ko ngayong Friday na ito. Hindi pa man din na nakikisama ang panahon na medyo maulan. Napag-alaman ko po recently na yung aking asawa... Hala! Nangyari? Wala pa nga. Oy, wait lang, medyo seryoso. Na ang aking asawa po ay nag-avail ng escort service. Hala. Ngayon po, hindi ko po alam kung paano mag-uumpisa ulit, pero yung asawa ko walang ibang ginawa kundi umiyak at nagsasabing sana ay patawarin ko siya. Ano po ang dapat kong gawin? Nako, mahirap nga, mabigat nga yan, friend. Hindi natin okay, hindi na kami mag-aalam, hindi na ako magchichismis na marami mga detalye Bakit nagchichismis ka ba? Ako? Walang ebidensya. Excuse me. Wala nga kwentong lumalabas sa bibig ko eh. Kaya nga eh. Hello. Nagulat ako sabihin, Nicole Yala, magchichismis. Wala kayong ebidensya. So hindi naman sa nagchichismis ng buhay na may buhay. Pero ayaw na natin tanungin kung ilang beses na ba nangyari. Kasi para sa akin, Jegs, isang beses man yan o isang daang beses, parehas lang. Parehas lang siyang masakit. Ngayon, tinatanong mo sa amin kung paano mo siya patatawarin. Ako sa totoo lang, iniisip ko pa lang, hindi ko na talaga alam kung papaano. Mahirap talaga. And yung sinabi mo na hindi nakatulong yung panahon na medyo maulan, makulimlim, madilim. Ganyan-ganyan yung feeling, koreka. malungkot. Ganyan-ganyan yung pakiramdam mo. Kung anong panahon ngayon, yun din yung pakiramdam mo ngayon. Although hindi naman forever yan, the sun will shine again. Makaka-move forward ka din again. Hindi lang talaga ngayon. And it will take time. Oo, may panahon. Makinig ka sa akin. It will take time based on experience. Ayan na. Ikaw yung nag-escort service o ikaw yung escort? Sino ka doon? Bilang isang nahuli. Nahuli, hindi umamin. Ano ba sabi nito? Nahuli o umamin? Umamin. Umiyak na nga yung asawa. Umamin, di ba? Minsan nga, siguro ganito yung iniisip mo, misis eh. Parang iniisip mo ba na mas mababaw ba o mas hindi grabe kasi umamin versus nahuli. Ganyan. Kasi at least nagsabi ng kusa kaysa yung ikaw pa'y nakaalam. Pero whatever. Kahit na nahuli man o umamin, yung fact lang na kinailangan niya pang maghanap ng ibang babae para lamang ma-please siya is still a sin. Diba? Kasalanan talaga siya. Bilang isang taong dating makasalanan, Diego Bandido, papaano ka bumawi? I mean, kasi hindi talaga siya madali. I mean, kung ilalagay ko yung sarili ko dun sa sitwasyon ng babae, parang wala akong maisip mahirap na pwedeng dahilan
or pwede mong gawin. Like, kunyari, alam ba, nagtatampo lang ako, sige, pwede mo akong pwede mo ako ayaw mag-samgyup, okay na. Or di naman kaya, i-check out mo yung mga naka-add to cart ko, kung ano man yung kasalanan mong medyo tampu-tampuhan lang ako, patatawarin kita. Ayan, pero yung escort service, wala akong maisip na pwede mong gawin na pambabawi sa akin kahit pumunta pa sa Paris na gusto kong puntahan na lugar. Correct. Para lang mapatawad ka. So ngayon, bilang pinagdaanan yung ganyan, ano yung mga ways na ginawa mo? Well, it really takes time to redeem yourself. Na kahit sabihin, at saka again, doon sa nagtanong, wag mong pilitin yung sarili mo. Oo, wag Don't agad. push yourself. Correct. Kasi mahihirapan ka lalo. Hayaan mo yung magalit ka at saka sa mister mo, kinakailangan niya i-redeem yung sarili niya. At wag niya ding tanggapin niya yung galit. Correct. Wag niya ding pilitin na mapatawad agad. Hindi yan na isang beses humingi ng sorry, okay na lahat kasi hindi din talaga okay. Hindi po yan katulad ng yung mali ka ng naiuwing pansit. Gusto niya pansit bato, inuwi mo pansit luglog. Hindi siya gano'ng kadali. Ayan. Oo. Pero kung first time lang naman halimbawa nangyari yan. Ay nako, hindi. Kahit first time. Hindi, ibig kong sabihin. Ano? Galit agad. Hindi naman ako yun. Anong mga rason nyo? May itinuturo to sa iyo na na leksyon eh. It could be na baka ito pa yung magpatibay talaga sa inyong pagsasama. Pwedeng oo, pwedeng hindi. Pero kung paulit-ulit, ayusin mo yung sasabihin mo kasi pag sinabi mo talaga, Diego Bandido, kung isang beses lang naman to nang ito talaga, pag ito yung sinabi mo, Jegsa, alam mo, misis, isang beses lang naman nangyari. Kasi alam mo, ganito magrason yung iba kong mga kaibigang mga manloloko eh. Alam mo, isang beses lang naman nangyari. Okay lang yan. Ito yung ganito yung mga kaibigan kong manloloko. Meron ako mga kaibigan ganyan. Ganito yung mga pagrarason nila. Alam mo, mas matakot ka kung ginawa niyang kabit. Yan yung mga sinasabi nila eh. Alam mo, mas matakot ka kung ginawa niyang kabit kasi yung kabit, maaaring meron ng pagmamahal eh. Kasi constant na siya. Laging nandyan. Versus, yung umescort service lang one time, yung mga rason ng mga yung mga kaibigan kong form ng justification yan eh. Correct. Which is hindi talaga tama. Hindi dapat. Kaya nga sabi ko kanina, whether it's one time, first time, or 100 times, it's the same. Ayan, ang pinupunto ko na kung first time Alin! Kasi posible, ito yung trigger na talagang makita niya yung katotohanan. Kasi kung paulit-ulit niyang ginagawa to, may problema tayo dyan. Kaya nga sabi ko kanina, Jegs, parang ayoko na lang usisain. Kaya lang, aminin na natin, hindi tayo sure kung first time niya talagang ginawa. Hindi natin sure. Maaring umamin siya, pero hindi natin alam kung is it really just one time or ano, 'di ba? Meron akong isang kakilala na umamin siya sa asawa niya. Pero yung inamin niya partial lang, Jegs. Ang sinabi niya lang hanggang ganito lang yung ginawa. Sabi ko, utot mo, Violet. Silang dalawa lang, tapos hanggang dun lang yung ginawa. Nandun na? Ay, naku. Ayan na yung bato! Aminin man nating lahat, kahit sabihin nating may mga asawa na tayo, may mga partners na tayo, may mga bagay-bagay tayo na hindi natin maamin sa mga partners natin. Ayan, nabuo. Tayo lang. Yan yung mga skeletal na tayo lang. Mga skeleton in the closet na tayo lang yung mga nakakaalam talaga. Ayan, yung mga kalansay na ikaw lang ang nakakaalam kung saan mo nilibing. Correct. Totoo, di ba? But anyway, para sa iyo, Mrs., wala siguro talagang, tingnan mo si Diego, hindi niya masabi konkreto kung ano yung ginawa niya kasi nga, panahon yung pwede makapagsabi. I mean, kapag ka medyo kalmado ka na, kapag siguro may counseling na naganap, I think it's very important na may counseling na magaganap. At yung magka-counsel, yung magbibigay ng advice, utang na luwag din yung babaero ha, kasi kung yung magbibigay ng advice babaero rin o lalakero, i-both na natin. Wala tayong makukuhang matinong advice dyan. Siyempre doon tayo hihingi ng advice doon sa neutral ground at talagang expertise niya talaga din yung yung marriage counseling. Correct. Well, ano naman din yan kung titingnan natin sa biblically speaking,
pwede mong i-divorce yung asawa, ang ground na pwede mong i-divorce is yung pangangalo niya, which is yung panloloko. Pakikiapid. Ayan. So, kasi nasa 10 commandments yan. Oo. So parang pwede mo siyang i-divorce. Pero yung divorce na yun, hindi ibig naman sabihin na pwede ka na mag-asawa uli. Ayan. Kasi, pwede ka na lumandi na naman. Oo. Kasi pag nakipagrelasyon ka naman sa iba, kung adulterer yung asawa mo dahil kasal ka pa, nakipag-connect rin sa iba, ganun ka rin. Yan. Oo. So wag mo nang gayahin yung kasalanan niya. Oo. Ganyan. O wag na tayong umabot doon. Oo, tama. Kasi ganun ang nangyayari sa iba, yung gumaganti. Oo, totoo. Ayan. Yun ang katotohanan. Ganun ha. Para mawala tong nararamdaman ko, para quits na tayo. Then let's start over again. Ay, hindi ganun. Hindi ganun. Kasi ang ending nito, parang inalaw nyo talaga yung sarili ninyo. Sige, tikim tayo ng iba. Then, dahil patas na tayo, o quits na tayo, pwede tayo magsimula ulit. Walang ganun. And every time pag-aaway kayo, ibabato nyo sa isa't isa na yan. Totoo yan. Ang mga babae pa naman, Mrs. aminin na natin, tayo po ay favorite subject natin, history. Tama, mga historians kayo. Mga historian tayo. Yung mga kauna-unahan pa mga kasalanan, uungkatin po talaga natin yan. And itong kasalanan na ito, hindi ito simpleng nagkamali siya ng niluto Hindi ito simpleng ang naibudbud niya ay asin sa halip na asukal. Hindi pambababae. Ayan, labanan mo lang, Mrs. kasi nga 'di ba nung kinasal kayo, ang sabi naman for better and for worse, 'di ba? And for worse. So kung kaya mo ha, kung kaya na nga, kasi it's actually yun naman din talaga yung sinasabi na kapag nandun kayo sa matinding pagsubok, yun na talaga yung test Yeah. 'Di ba? Pero kung halimbawa naman alam mo sa sarili mo na araw-araw na ginawa ng Diyos, you hate him. Oo, yung mga madaling araw, 2:00 madaling araw, nagigising ka, pumapasok, may nagbubulong siya, kumuha ka ng kutsilyo. Correct, 'di ba? Tapos tinitingnan mo yung asawa mo. Balatan mo siya ng buhay. Gilitan mo yung tagiliran. Iba na yun. Gripuhan mo. Lumayo ka na. Pagka ganun, yun yung sinasabi natin. Labanan mo din yan. Wag ka din mag-result into violence. Ayaw din naman natin mangyari yun. Give yourself time to grieve. Oo, yan. If it would mean time apart, then dapat irespeto ng mister mo yon. And kung gaano katagal yung panahon na kailangan mo to grieve and to, diba, time apart, then dapat ibigay niya yun sa'yo. Oo. At saka syempre, tingin ko unsolicited advice, hayaan mo rin din siyang i-redeem yung kanyang sarili. Kung kaya niyang i-redeem. Yan. Kung kaya niyang i-redeem, go. So, kung hanggang kailan siya iiyak, magsusumamo. Alam mo, feeling ko, huwag mo pilitin sarili mo. Ayan. Kilala mo naman siya Alam mo naman kung kailan talagang seryosong-seryoso na talaga, na ito na talaga yung kaibuturan ng kanyang puso. At alam mo kung chumichika lang siya at mukhang gagawin ulit. Yun kasi yung problema. Halimbawa, pag na-expose ka sa pornography, yung mga bagay-bagay na napanood mo, parang gusto mong i-testing, hindi mo magawa sa asawa mo, maghahanap ka ng iba. Diba? Kaya tinigil ko na Tama. Oo. Wala, hindi. Nag-unsubscribe na po si Jeko Bandido sa site na yon. Nabawasan na po ng isang subscriber. Yun yung kailangan mo lang gawin ngayon, Mrs. is take care of yourself. Ayaw din naman namin na magkasakit ka ng dahil dyan. Although, feeling ko, hindi din naman ka namin masisisi kung mag-stress eating ka or hindi ka kumain at all kasi nawalan ka ng gana. Dalawang bagay lang yan It's either mag-stress eating ka, kakain ka ng kakain kasi ito yung nagpapasaya sa'yo, or wala ka ng gana sa lahat ng bagay. I mean, pagdadaanan mo yung mga stages na yan. Correct.